Singo na taga-taga no. Si Velia na si Milong no. Tali na. Lukag ka wala rin. Laman ni sisimu taga-taga no mo rin. Mga na. Katrog gubi uli na. Kaya lamang na mataga-taga nagkakawa si Velia ko rin. A few moments later. Badong! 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 Oh! Oh! Neguro ko na mataga-taga no ko rin! Ano na si Velia! Na! Labi na ba si Velia? Taga to labi. Oh, badong so iyan laban ni kakagdag mo tanyo. May nga bilang magibanding ni ko tao ang tumako ang batag balay. Tara mo! Tulong Tara mo daw! Ya tulong. Naayos ko ba? Katog gumari nga. Nga. Badong yari to naman ding ate ta na mista ka. No, nasta ka na. Kaya tingin Velia ba? Ano naman? Oo. Nanay ka bayag. Takarag ko na ba bayag? Bayag. Oh, January ko to. Open tam electric fan. I-open mo yung electric fan mapatuwang. Maganda ka sa hotel di ko ako ah. So magkana electric fan niya, brand out na naman. Pati na yun badong. Karag na si Felian. Babayag ta. May pa naka-puskon. May pa nakahanda eh. Kasi nga mo to ang pato. Mingat daw baka iPhone ni. Kaya nga naman na rin, pampaya ta, bempelat ka babayag. Ano pa sa badong aming mabumak mo. Oo, kaya mo nga dadugat. Dabayag ka na ta. Pwede ko reba mo para makanamuha mo na tamis eh. Ano ka, Bibo? Ang sexy ni Felia. Ano tami kang mo? Aw, baga kumaba eh. Nabi ibo ka pa. Iya dalabi. 1 to 4 tulong do ta man kay tabali. Oo, mas ini bukan niya ni Perta, wala tulog taton. Oh, isarang ay. Awangan na. O sige, sira na. Ano? Nakuha ka na Felia rin nga magkatanda nga naman ako. Dati handa mo na yung red horse dati yung wala pa. Ang ano, ayaw mo nga. Badong may ngay pamakun na may kaya ipatamis iso. Nata, Oo, may lang kaya ipatami gusto so. natalago. Sorry magidda ka labi tani ko. A few minutes later. Di nga na nabisag to, na airport mo rin. Pinanawan na persado na ileptano. Persado, mel, na siyang iburi na Canada, malalaming bala na Canada. Namiss ko na siya ama ko rin. Kaya tama may na, pinanawan na ileptano tami na kaniyama ko rin. Inatama ni Pesum pa. Oh, mas siguro yung kapal na. Ano yung sa kwata? Mga narapang ay nalikwata. Anyway. Oh, mera. Ang yama or? Bot, o din ang balay. Ma! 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 Sus, gatuan na ako. Niyem nesesim mo dari. Nani mo. Ano mo kwata? Tawa labit. Eh. Ama, sini kami bida mo na. Awang yorek ko. Kani magkalaligog. Darama bambarang ligog na ni. So, nesesim mo dari. Nesesim mo ni ko. Katoda na ako. Abang kumabal ka ng Canada. Pinatana na ako na airport. Woo! Binatana na ka na airport na iya. Ano nga naman baning, ana namin sa king, la passport ko nga ma. Ang anak ko na dati pakigil. Ano nga, Bim? Ang talaga na nabi mo. Kaya taritato, kwartong niya ma.
Yari may matatabog eh. Yari naman, nga nato, gay dukol tinga. Awang nga to! Wow! Awang nga to! Talaga ni sinadya wala to kung nani adong ta. Paso na baka dalabas eh. So na makoko baka dalabas. Estatwa. Yari naman, gato estatwa ang tinga sigo. Puka na patonin. Estatwa talaga atong nang Wala yung medyo na autolay. Yari Lucio, papastusan na to. Ang may kado, muto so si Felia. Ama! Natayagig tayo si Felia! Naawawang ka lang tutudis eh. Kung dato ka na ipasigaw mo. na, wando niya nga eh. Ay, mo tama to, sigaw mo duwa, itangkol ko tang masal. Wow! Hey!